ready na ako. Masakit ng katawan ko. Di ko alam kung bakit. Hindi naman kami naglalakad ni Froggy kagabi eh. Worry ko sa ano to eh. Yung the day before, kahapon. Yung lumabas ako, yung galing ako sa school ni Chris, kumuha ng mga payments, tapos akit baba na naman kasi ako sa hagdan ng LRT. Pero ayun, ang sakit, para akong na-hazing talaga sa sobrang ano. Alam niyo nung nangangalay na hindi niyo alam kung saan gagaling. Pero okay lang. Carry pa naman. Tapos inaantay ko na lang yung ano. No-convert ko na lang yung vlog kahapon. Ayan, konting na lang. Kasi mas mabilis mag-upload ko, kino-convert muna. Pinapaliit ko yung ano, yung files. Kasi pag masyadong malaki, super tagal din. Ayun, si Froggy nakapasok na. Hindi na yun hindi na natulog yun eh. Ako hindi ko kaya talaga. Actually, yung yung movie kagabi, nakatulugan ko. Kahit ang ingay-ingay nung mga sasakyan, yung mga kalampagan ng mga bakal, nakatulugan ko siya. Tapos, sabi ko din na rin ako matutulog, diba? Nung mag-good night kami. Kaso, hindi pinaya. Kaya yun, nakaidlip ako. Tapos nagising ako ng 6:30, tumatawag na si mama eh. Chine-check niya kung kung gising na nga ako. Takot si mama hindi ko samahan. Ayun guys, pakainin ko na lang yung mga rabbit. Tapos yung doggies, napakain ko na. Tapos konting-konting linis-linis na lang dito. And then, we're off ni Mudra. Ito na kami sa bus. Nagpupuno na lang ata. Sana hindi masyadong puno naman. Yan, para makalipat kami dito sa unahan. Kasi may motion sickness din yan si mama eh. Kaya bumili ako ng Bonamin. Oh, tag-isa na tayo. Hi guys, ayun. Good luck sa 8 hours na biyahe namin ni Mudra. Palaihi pa to. Dapat nag-diaper kami. Hindi, dapat kasi yung 29-seater yung sasakyan namin. Kasi sa Kuroki, ilalayo pa kami. Kaya ito na, tsagain na lang namin. Kain tayo guys. Di ba ako nag-aalmusal eh. Bumili ako ng Jollibee. Same kami ni Mudra. Stop-over na kami. Kasi nalauna na. Magla-lunch na. Ayun si mama. Nakapila. Bumili lang ata ng rice. Kasi may tira pa kami nung binili kong Jollibee. Tapos pick up noodles siya. Kailangan kakainin. Dito ang hangin. Sana na nga pala kami umakaka-SM. 5 or 6 hours na lang yun. Yeah. Tagal no? Pero di ko naman pansin kasi tulog na ako ng tulog sa siyahe. Sabi ko kay mama yung yung bundok na yan. Bundok ba o baga parang bundok lang naman eh. Parang katulad nung sa amin, Mount Asog. Vulcan din. May bumanga eh. Sabi ko kamukha nung vulkan din sa amin yung mikos ng ilog. Ng lawa. Mount Isarog. Yan. Kaya gusto ni mama ng day trip. Parang si Chris lang. Nagsa-sightseeing. Ganda kasi ng mga green lang na pagpalayan na. Hi guys. It's 4:30 na. Nasa diet na kami. Ilang oras pa may? Hindi alam. Siguro mga 4 hours pa? 4 hours. Punta sa pinakabayan namin. Sakit na ng pit ko. Di ko na maramdaman. Kailangan mo mamamagpigil sa yun. Haba ng biyahe no. Pero magagawa eh. Can't afford tayo sa airplane. Magandang plane. Yun, namamagana mukha ako sa katulog. Konti na lang. Nasa na kami. Diretso pahinga kasi gabi ang namin eh. Gabi yung pinaka-dating namin doon. Oh, yun. Grabe nakaka-addict ng pulburo ng Red Ribbon.
Yung isang balot ata, halos naubos ni mama ng isang ano lang eh. Grabe. Sarap po. Ay, nadurog na. Plastic polvoron. Yung kanina kinain namin na ano eh. Pinipig. Pero save lang yung lasa. Maano sila? Magatas. Kaya yummers. Another bus stop. Ito pala may Sorsogon, no? Mas malayo to eh. Mas malayo ang patutunguhan eh. Itong bus na to kaysa sa amin. Yan na lang may Nescafe, oh. Kung ano yan, 20? Ito sa akin, te. Magkano? Kape Blanca? Magkape kami ni mother. Maginaw na eh. Saro raw? Ate, anong lugar na to? Ragay. So, nasa Bicol na tayo. Kahit pa paano. Ragay, Camarines Sur. Kamsur na. Kape tayo, guys. Tapos tinapay. Nadala ni mama. Ayos si mama eh. Alam niyo yung isang bag, puro pagkain. Parang, ano to, may field trip. Parang field trip lang eh. Mahal ang bilihin. Oo nga, mahal ang bilihin pag sa mga biyahe. Ano yan? Munggo bread. Si ano yan eh, ano ba tawag namin yan? Si Morgan Freeman bread. Yan, nabot na kami ng dilim. Sa biyahe pa rin kami ni mama. Anong oras na may? Galas 10 na. Pero okay lang, malapit na kami. Finally, nakaano din kami, nakauwi din. Yan, dito kami sa bahay. Si mama, gutom na gutom. Kala mo walang baon, samantalang puro kain ang ginawa eh. Yan, nagluto yung kapatid ko ng biswa. Tapos, daing na tilapia. Yan, kain tayo. And good night, guys. Bukas na lang. Kasi gabi na wala ng mga tao dito. Probinsya. Good night. Night, mother.